Pa sa ating police report, nasawi ang isang 30 anyos na construction worker matapos makuryente habang nagkakabit ng street solar light post sa kahabaan ng Batak-Paway Road sa Barangay Tabog, Batak City, Ilocos Norte. Kinilala ang biktima na isang 30 anyos na lalaki, residente ng Pinili, Ilocos Norte. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Batak City Police Station, aksidenteng nasagi at naputol ng poste ang isang 3-phase primary line ng kuryente at tumama ang putol na linya sa paa ng biktima. Tumama ang putol na linya sa paa ng biktima dahilan ng kanyang agarang pagkakuryente. Kaugnay action, agad siyang isinugod sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival. Kaugnay nito, nagsagawa ng investigasyon ang mga otoridad at nagbigay ng traffic control sa lugar at nakipag-ugnayan sa Ilocos Norte Electrical Corporation, Batak para sa agarang pagkukumpuni ng linya ng kuryente. IFM News. IFM News. IFM News.